toyo at suka, puto at dinuguan, tuyo at champurado. Ang coke at pork, pwede kaya? Hi guys! Welcome back to Deepest Kitchen! Gagawa po tayo dito ng isang mala-restaurant na pork dish na sure akong magugustuhan nyo. Ito po ang ating mga ingredients. Kailangan lang po ng soy sauce, sibuyas, kailangan din po natin ng asin, dahon ng laurel, chili flakes, bawang, meron din po tayong whole peppercorns, at syempre, hindi mawawala yung ating pork at coke. Dagdagan rin po natin ng 1 tablespoon po of cooking oil para sa pagsating mamaya. Pero bago tayo tumuloy guys, for those hindi pa nakasubscribe, please subscribe and click the notification bell sa tabi nito para ma-update po kayo sa susunod ko pang mga videos. Magpainit lang po tayo ng mantika at igasan na po natin yung ating pork sa bawang, sibuyas, paminta at yung laurel leaves. At guys, kung meron po tayong suggestion para sa future nating lulutuin, pwede po tayo mag-comment down below. Haluin lang natin guys, then let it simmer for 3 minutes. Then ilagay na rin po natin yung ating asin at ang suka. Then after po natin mailagay yung suka, wag po muna natin haluin for at least 2 minutes. Isunod na rin po natin yung ating chili flakes. Then let it simmer for another 3 minutes. After 3 minutes, maglagay lang po tayo ng 1/4 cup ng water para matulungan po lumambot yung ating pork. Kapag nakita nyo na wala na siyang sabaw, ganito na po guys, pwede na po nating ilagay yung ating Coca-Cola soft drinks. After 30 minutes sa low to medium heat fire, ganito na po magiging thickness na ang sabaw ng ating pork adobo. At eto na guys ang ating Coca-Cola pork adobo. I-try nyo to at siguradong paparami kayo ng sandok ng kanin sa inyong kaldero. If nagustuhan nyo po ang video na to, please like and subscribe. Thank you for watching!